So this video guys, tuturo ko sa inyo kung paano magkabit o maglagay ng battery sa ating TMX. Kung sakali nautusan ka lang, hindi mo alam, no, hindi mo alam anong posisyon dito, saka paano magkabit, nautusan ka lang, kunwari baguhan ka sa motor guys. Ngayon, pag magkabit ka ng battery, lahat, sasakyan, motor, ang tandaan guys is yung red guys, pag may cover ganing ganito, ibig sabihin red yan, no. Mostly naman hindi nawawala to yung cover na red na ito. So pag red yung cover, may nakalagay yan dito nga positive. Once na positive yan, hanapin mo yung positive dito sa battery natin. Hanapin yung positive dito sa battery. Pag makita mo yung positive dito, positive doon, ibig sabihin yung terminal dito, yung battery sa terminal dito, yung wire dito nailagay. Tapos yung ground nakalagay dito din sa battery natin nga minus or minus, parang minus o negative. Ganyan kasi yung minus guys. Negative parang pagguhit lang, di ba? So hanap, yung wala na iba. Kung dalawa lang yung terminal diyan, wala na iba. Dito na yung kabila na agad diyan. So unahin mo hanapin itong positive sa battery. Positive dito sa battery, may may parang plus, okay? Tapos dito din yung red wire. Kung wala yung red wire guys, hanapin mo yung sana connect yung fuse. Kasi mostly dito talaga ilagay yung fuse sa positive natin. So dun mo hanapin. So pag makita mo na yung positive to positive, ilagay mo na yan. The rest, okay na yan, ground. Okay, so ganyan lang. So MX1252 guys, no. Kaya na-demo ko to ngayon guys kasi tinanggal ko to kasi nagano tayo sa ADB. Ginamit yung battery doon sa ADB. Kasi nalubat yung ADB, hindi mabuksan. Ganyan lang guys. Tapos naka lang to dito, naka-screw lang. Luwangan mo lang yung screw. Kung kuwari yung motor hindi sa'yo or sa'yo, tapos nakalikot mo lang ngayon, nagpunta ka sa isang lugar na walang gumagawa, tapos mayroon kang nalulubat ka or pwede mo kung sakaling hindi maano ng tulak-tulak, wala yung mga matik, diba? Ngayon, kung anong mga wires na nakakabit, wala count backlash, tandaan mo lang kung anong mga wire na dito nga side, dito nga side. So, pagbalik mo, gano'n lang din, ibalik mo lang yung mga wire, katulad nito, ayan. May wire dito nga positive, may isa din, if you kasi may isang wire din ako dito, hindi ko mailapit natin ito. Ayan. Mayroon wire ako dito isa, may wire din ako isa dito. Kasi ito na yung dinagdag natin sa ating accessories. May ilaw-ilaw tayo, mayroon tayong horn. So naglagay tayo ng relay, kaya ito na yun. Okay? So kunwari, ito, lagayan natin yan. Isama natin ulit yan, isasama natin ulit dito sa positive. Tapos screw ka lang, bitan mo lang ng ganyan. Yan. Kung sakaling ikot ka ng ikot, hindi talaga kumakagat, pansinin mo yung screw doon sa loob kung nakatapat ba. Kasi pag hindi nakatapat yan, pag hindi pumasok yung parang bolt natin doon sa iyang nut doon, ikot lang yan, hindi mo mahihigpitan. Tingnan mo, ikot lang, Ngayon, sisilipin mo dito kung mahigpit ba. Sakaling hindi, iabande mo yan, hanap ka ng G's. Tapos, lagay mo doon. Tingnan mo guys, higpit yan. Kung G's yung nandito sa likod ayan, higpit, diba? Ayan. Sa kabila din.
tanggalin natin to. Kasi binalik ko to yan guys eh. Kasi ginamit ko kanina dun ba. Kasi lagyan natin ng wire. So ganyan lang din guys. So ilagay natin yung ground. Hindi magtapat, kumuha ka ng either yung pen or yung flat screw, itulak mo lang sa likod. Kunwari, kasi hindi siya kumakagat guys, so itulak mo lang na yung nut doon, papasok doon sa imong bolt. Ayaw niya makisama guys eh. Hindi tumatapat itong nut doon sa bolt natin. Wala. Guys, itong bolt dapat tumatapat yan doon. Tapos kumakagat. Pag kumakagat na yan, game na yan siya. Ayan, kumakagat na. Muna ka na. Hindi kinakagat yung akong wire guys na nilalagay. Yan guys, ganun lang. So, try natin i-start kung gagana ba lahat yung accessories kasi baka hindi nakakabit ng maayos kasi maiksi yung wire ko dito guys eh. Kaya medyo nahirapan tayo. Ayan. Accessories natin, ilaw. Silipin ko muna. Ayan, may ilaw guys. Horn natin. Lakas ang horn natin guys, no? Actually hindi pa napakitan yan guys. So ayan, ganun lang. So i-charge muna natin konti yan kasi ginamit natin yan pang ano, pang jump. Tapos may lock siya dito, ganyan. Lahat ng motor mayroong ganito guys. Basta 10X, basta dito type, ganito yung ang scooter, walang ganito, iba yung lagayan ng scooter eh. Yung mga ganito mga type
balik natin yung fuse natin. After nun, secure na yung wire natin, ibalik natin yung takip. Pero before sa takip, kung bago-bago pa yung motor mo, mayroon na siyang rubber. Ayan. Mayroon siyang rubber. Para sa battery yan. Kaso punit na yung sa atin. Ganyan yan. Ay, punit na. Ay, punita. Ay, punit na talaga. Ngayon yung paglagay guys, ito siya, may gatla doon, ipasok to siya, nakaganyan guys. Nakaganyan. Tapos ito siya, ganyan mo lang, tulak mo lang to. So kung nga dito natin ilagay ito, no? Ganyan. Yan. So, ganyan lang siya sa loob. Yan na yun. Ayan o. Alright guys. Bye.